Magandang umaga, Pareng Irwin. Magandang umaga sa lahat ng nakikinig. Good morning po sa inyo lahat. Yung Partido Federal ng Pilipinas ay inendorso kayo, gusto raw nila kayo ang napili nila na tatakbo sa 2022 presidential election para sa partido na ito. Tinanggap niyo na ho ba yung kanilang endorsement, sir? Well, siyempre, nabalita sa akin na yun ang kanilang balak at hindi na kaya't nagpapasalamat ako sa PFP sa kanilang pag-endorso at palapit na talaga tayo doon sa oras ng desisyon dahil yung filing is coming up at lahat nagbubuo na ng lahat. Napakinggan ko yung interview mo kay Sen JB. At yung nangyayari nga na ang daming kumukuha sa kanya. Pero sa aking palagay dito sa darating na halalan para sa mga senador, maghahanap talaga yan ng endorsement sa paramihan ng endorsement yan. Kasi hindi na kagaya ng dati na yung iniisip ko yung election, yung president, vice president, nakahilera lahat ng mga senador, nagtataasan ng kamay na ganyan. Palagay ko hindi natin masyado magagawa yun kasi puro internet. So kani-kanilang pagkampanya ang gagawin. Usually kahit yung imbis na sabay-sabay, hindi naman siguro magkakaroon ng palimbawa meeting na magkasama yung buong ticket kagaya sa traditional na pagkampanya. At kaya magiging very individual itong kampanya na ito because social media nga, radyo, TV. So isa-isa, kanilang lakad ito. It's going to be a very, naiba itong election na ito. Ngayon doon sa endorso ng PFP, again, nagpapasalamat ako sa kanila. The decision is coming down very, very soon kung anong gagawin natin. At pasalamat na lang sa lahat ng nagpaparamdam ng kanilang tiwala at pagmamahal dito sa panahon na ito. Thank you very much. Alright. Sir, I don't know kung nakikita ninyo sa social media, lalo na sa Facebook, yung mga post na Marcos Duterte 2022, meron pa nga BBM PRRD, meron pa nga pahabol BBM Sara, BBM President, Sara Vice President. Are you open to this tandem, sir? Kasi marami nagtatanong kasi parang halos pareho yung supporter niya, supporter mo rin, yung supporter mo, sumusuporta din sa kanila. Are you open to that tandem, sir? Kung Duterte PRRD man or Sara, sir? That's one way of looking it, pero di ba looking at it na sinasabi talagang ang halimbawa ang pinagkukuhanan ng suporta ay parehong demographic, parehong edad o parehong social class, or social economic class, lahat yan. Pero the other way to look at the traditional na pagtingin dyan sa pagpili ng mga tandem ay North and South, di ba? Kailangan talagang meron North and South na representative para lahat ng lugar ng Pilipinas makakukuha ka ng boto. Kaya napapag-usapan yan dahil very natural. Kami talaga, galing kaming Norte at kumukuha kami ng mga Marcos, kumukuha ng boto sa Norte, sa Luzon. At mga Duterte, doon naman sila galing sa Davao at siguro masasabi natin na yung Mindanao vote talagang sasama pa rin yan kay Duterte like it did during his presidential election. Kaya lahat yan talagang kaya napapag-usapan yan. And then doon sa linyahan na nagiging mas maliwanag kung sinong oposisyon at sino yung administration. Dahil nagbabatuhan na ng mga akusasyon kung ano-anong mga paninira, mga masasakit na salita. So you can tell kung sino ang kaalyado nino sa ngayon. So mas magiging maliwanag kasi hindi naman kung sasabihin natin
yung mga opposition nagsarili, wala nang hindi ba sinasabi nila sana magsasama-sama lahat para malabanan ng administrasyon. And in that case, puro naging opposition ito. Ako lang yata natitira. I'm not in opposition kay Pangulong Duterte. Kaya naman yung mga tambalan na yan, napapag-usapan yan because it's a natural fit eh. It's really a natural fit na pagka may Marcos, may Duterte, di palagay, mako-cover talaga halos lahat ng Pilipinas. Given the opportunity, sir, kung sakasakali, ano po, mararamdaman nyo na yung mga supporters naman ninyo. Are you going to ask your supporters, papayag ba sila? What do you think? Or kayo, na there will be a BBM, PRRD, or SARA tandem? Are Ang you mga open to support, that? I think if you're talking about the people that I've been yung mga tinuturing naming mga supporter, sa palagay ko naman dahil siyempre alam naman nila na ganun ang yun ang panig kung saan kami talaga sa politika. So habang lumalapit tayo, nakikita natin talagang nagiging mas maliwanag talaga yung kung saan ka. Dati hindi pa masyadong either pro-government or anti-administration o kung sino. Ngayon, kasi mag-eleksyon na, nakikita natin which side is which. Saan papanig ang mga kandidato, lalo na sa presidential. So dyan sa prosesong yan, dyan nga kasi sa paghihiwalay na ganyan, doon kami matitira, doon kami sa pro-government. So tignan natin kung ano yung mga pwedeng maging kombinasyon dyan.